So for today's video, magluto tayo ng humba. So meron tayong mga sangkap. Mga ingredients natin ay meron tayong karneng baboy. Yan po ay pork belly. Tapos meron tayong Sprite. Meron tayong suka and tuyo. Meron tayong brown sugar, tausie, bawang at sibuyas, and meron tayong black beans. So simulan na natin kayatin ang ating mga sangkap. Slice na natin lahat. So ito yung ating black beans. Itatapon natin yung sabaw, tapos ibabad natin sa tubig kasi sobrang alat po siya. Yung ano niya, sabaw, itatapon natin. Tapos ito yung tausie, lalagyan din natin ng tubig, ibababad para kasi ito maalat din siya, para hindi mag-alat yung ating humba. So ito yung ating black beans, lalagyan ko lang siya ng tubig dahil sobrang alat niya. Ito pala yung tinatawag natin na tausie, ano ng puso ng saging, pinatuyo, tapos hindi ko alam kung paano nila ginawa, basta maalat siya. And then, puso pala ito ng saging, ngayon ko lang din nalaman. So, yan ang tinatawag na tausie, puso ng saging. So, binabad ko na rin siya para mawala-wala yung alat niya. So, ayan na yung karne and bawang sibuyas. Tapos ko nang nagayat, iluto na natin. So, ayan, nagpapainit na tayo ng ating kawali. Simulan na natin magluto. So, kailangan talaga siya ng mainit na mainit. Tapos ilalagay yung karne. So ayan, nilalagay na natin yung ating pork belly dahil sobrang init na yung kawali natin. So antayin natin na mag golden brown siya. Tapos hindi na tayo naglalagay pala ng mantika dahil ang gagawin natin, kung sa Bisaya papakupsan or pakipisan para maglabas yung mantika, yung sarili niyang mantika. So kung marami yung magiging mantika natin, mamaya tanggalan natin, bawasan, tapos mag-iwan lang tayo ng panggisa. So antayin natin na mag-golden brown siya. So ayan, medyo lumalabas na yung kanyang mantika, sariling mantika niya. So mga 30 minutes ko siguro siyang inantay bago lumabas yung kanyang mantika. Pero hindi pa siya golden brown. So 30 minutes and above yung medyo matagal-tagal na ano. Pero antayin lang na mag-golden brown. So ayan, medyo nag-golden brown na siya. Pero kulang pa rin yung pagka-golden brown niya. So ayan, nag-golden brown na siya. Pwede na yan. Hainin na natin. Ihiwalay natin yung mantika. Tapos mag-iwan lang tayo ng konti pang gisa ng bawang sibuyas. So, ito na yung ating nakuhang mantika. Yan. And then, nag-iwan tayo ng konti para mag-gisa ng ating bawang sibuyas. So golden brown na yung ating bawang, ilalagay natin ito ang ating karne. Halo-haloin lang. Tapos ilalagay natin yung ating Sprite. Kuluin natin at palalambutin yung ating karni bago natin ilagay yung ating ibang sangkap. So, lalagyan natin ng toyo. Yan. Tapos, lalagyan din natin ng konting suka. Pinipin
depende yan sa inyo kung bago nyo lagyan ng Sprite, lagyan nyo muna ng toyo at saka suka at patuyuin ulit tapos bago lagyan ng Sprite. Depende kasi yan sa pagluluto din ng ano. So yung akin, nahuli ko yung aking toyo at saka suka. So ayan, ilalagay ko na lang din yung aking brown sugar. Para ma-mix na siya dyan at magkalasa na yung aking. Lalagay din natin yung ating tausie. Ilalagay naman natin yung ating black beans. Yung tausie pwede rin yung ilagay sa huli. Lalagay nyo sa huli, pwede rin na. Yung sa akin kasi gusto ko medyo mag-ano siya. So, depende yan sa pagluluto ninyo. Basta yung mga ingredients, yan lang yun. Nasa sa inyo yan kung alin dyan ang mauuna. Yung tausie ba, yung black beans. Nilagyan ko pala ng dahon ng laurel. Kasi gusto ko medyo mabango siya. Yung dahon ng laurel yung nagpapabango. So, optional po yan kung lalagyan nyo or hindi yung lulutuin yung humba. So, sa version ko po na to, nilalagay ko po talaga yung dahon ng laurel para mabango. So, we're done! Dito na yung ating humba. Lagay na natin sa plato at kakain na tayo. So, ayan, luto na yung ating humba. Yun. Super yummy. Yan. Tikiman time na. So, ayan. Tikman natin. Labing lambot ng karne. Ang sarap. The perfect ko. So, yung humba kasi, namimiss ko sa Cebu. Lalo na pag fiesta. So, gusto ko siya pag-aralan talaga magluto nito. So, that's all for today. Sana may natutunan kayo sa aking video. And huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. I-like at i-subscribe para updated kayo sa aking mga videos. Maraming salamat and God bless.